Judgy here. Welcome to Rancho Paraiso Nature Park. So, Barangay Villa Paraiso, Rizal. May paisiha. Ayan o, may mga dinosaur. Di ba? Ay, dinosaur. Kita nyo ba yung dinosaur? Ayun o. Ang init ng payong. Galing na kami dito last month. Kaya lang ay nag-close sila pansamantala. At ngayon nga, papunta akong Baler. Madaan na naman ito, Rizal. Kasi bago ka makarating ng Baler, madadaanan mga Rizal. So dumaan muna kami dito. At swerte, libre siya ngayon ng entrance. Wala pa. Hi Macdo! Paparapapa! Love kita! Ay, may Jollibee pa. Bida, ang saya. Ha? Ay, may excited dito. Nagbibideo din. Nag-vlog ka ba? Naka-live ka. Excited dyan sa mga pupuntahan naming makikitang naglalakihang. Ano kaya ito? Halaman to? Ay, ang ganda oh. Ganda oh. Magdamda nga akong Facebook. Kasi open naman siya. Bobo, ang pisngi ko. Ang laki. Ano, ang daming mga cartoons, character. Hindi ko kilala. Meron pala siya dito ganito oh. Magkakaroon siya ng zipline, boating, ATV, swimming, Thousand Blossoms, Pututoy Park, wall climbing, and many more. Meron na itong mga ito po, kuya? Wala pa? Kasi nung mayor niyo construct ng ano. Saan po ang zipline kung sakali? Ha? Saan po ang zipline? Ato, makita may nakaporma na rin. Oo nga kasi ang ganda oh, pati doon yung mga bundok o gandang view niyan pag zipline. Then ano po itong mga kubong ito? Para saan po ito? Pagka-police correctional na yan. Ano po pwedeng mag-stay po overnight? Kailan po talaga ito mag-ooperate? Sa permit. Oo nga. Hindi po. Salamat po kuya. Sana po yung Pututoy Park. Yung mga kasama ko excited na iwanan na ako. Hi! Pwedeng hawakan? Pwedeng yapusin? Ang ganda. Ang init ha. Alam mga kasama ko, mga excited. Iniwan na ako. Ayun. Ruby! Ayan na sila! Ayan o. Ay! Ano may tawan dami? May excited na isa doon o. Nagpipicture na agad. Ito ang tinatawag na Pututoy Park. Ang daming pututoy! May mushroom. Nasa Eric. Kaya mo ba yakapin yan? Tama ka. One. Laking pututoy. So, ito yung tinatag na Pututoy Park. Diba? Kanino kami dito? Tapos, ayan pa oh. Ang daming pututoy. Ay, inupuan na ni Sir Eric kasi isang pututoy. Ang laki naman ang inupuan mong yan. Ayun pa sa likod ko. Ang dami, parang puspuro. Parang, ayan o, parang palito. Ayan, Sir Eric, kadali. Ayan, sabihin mo Sir Eric. 1, 2, 3. Nasaan yung malaki? Ayan o. Parang naman siyang puspuro ng palito. Parang siyang palito. Kita kayo lahat? Nagpututoy. Mami, nabitin ka. Pinakamalaki. Ayun nga oh. Sir Eric, yung kadali upuan mo. Yun. Yung nakaway? Yun oh, yung malaking yan ah. Yun. Kasi makailan ka naman natin. Hawak na. Ay, nagkinaw na. Magkinaw na. Wait lang, pututoy. Mapipicturean mo ako doon. Papasok din ako doon oh. Kaya marami pa yung mga nakatayo. Saan? Doon pa oh. Tuwan-tuwa sila dun sa malaki oh. Nayapos pa. May dalawang ano. Kuya, may pagpalay kayo excited din. Sir Eric, nung kaumo po.
doon. Ah, ito nasa likod ko, ganun din pala to, oh. Itim lang. Ayan. Si Ruby, enjoy na enjoy, oh. Wala na stick, parang hindi ka uuwi lang. Ay, may nakita akong ano, may nakita akong isa. My God! Ayan, oh. Ang init. Ayan, oh. Sir Eric! African. Well, to, video. Ito po yung African. Nigerian. Sudan. Ito, ano to, Sir Eric? Ito po ang Ano to? Spanish po. Latin. Latino style. Ay, bakit may kambal, Sir Eric? Anong tawag dyan? Ah, anong tawag dyan? Hindi ko alam ma. Kampala sagi. African yan man. Ito yung sa Kampala saging ma. Patingin nga! Abi daw na may nangunyapit pa diyan. Magagalit ko asawa sa'yo. Ayan ako dito. Oh my God! Sobrang init ay! Wala man lang tayong payong. Ang dami naman ito. Bakit ito yan ah? Ma'am? Yes ah. Ay, pala maganda mag-picture. Sir Eric, bakit yan? Iba ang kulay ng ano nun? May titis ako. Wala akong picture din ako doon. Ba't yun iba ang color dun oh, ng bumbunan? Kuya Emil, parang ako'y nakakahalata sa iyo. Ikaw excited na excited. May isang umibabaw na yun oh. Nakaibabaw pa. Ay, Diyos ko po, ang init. Sir Eric, ba't may ganyan yan? Sir Eric, dito ka dali. Kabidya ako. Pero picture, 1, 2. Ba't siya may dila? Ba't siya may dila? May ganyan ba? Wala namang ganyan eh. Sir, tingnan mo ito, ba't iba ang color? Ba't nga ganyan? Ba't iba nga ang color? Ikaw nga tinatanong ko eh, ba't iba color? Si Ruby, oh, excited na excited oh. Excited na excited oh. Ruby! Tuwan-tuwa yung may asawang tao. Naku pa ba ako'y mahulog oh. Password. Wala yan. Kaya ako'y picturean mo diyan. Ah, dali. Ay, Hayop. Saan ka nalagyan si Frank dito? Dito sa dali. Online ka. Dito ka gagano, no? Ano ba direct? Paano ba direct? Gagano ka, oh. paano? Ayaw ko malupit pa. Kuya Emil, picturean mo kaming apat. Sama-sama. Dito na mo. 1, 2. Ano ba hindi na? Tapos hindi na. Yan. 1, 2, 3. Ate, picture ko yung apat. Dito ko si Derek. Dito ako sa pinaka. Ang laki ko. Ruby, oh, dali. Nasaan na? Hindi ko kita eh. Nasaan ka, Ruby? Hindi ko nakita. Against the light. Ate, picture ko kayo. Sa baba. Kuya, ikaw. Sa titi. Dapat may puka na nakalagay dyan. Sorry ka. Walang yara, Kuya Emil. Si Erika, ayaw na bumaba. Ruby, mga hulog ka diyan. Ganda, oh. Oh my God. Kabila sa Mamaya, Kuya, ako isasama din sa picture. Ikaw po yung si Ma'am. Hindi ako uupo. Ha? Init. Ay, ang init. Ayaw. Ha? Sayang. ibang picture. Yung picture ni Ma'am Ruby. Ibang camera. Naglalak mo sa kasi agad. Camera ni Ma'am Ruby. Ano ba yan? Ah, picture na si Eric. Talagang hindi pinakawalan na ni Ruby itong malaking ito. Ay, hindi na inalisan. Kasi mama, Ayan, oh. mama, hindi mainit dito. Nakakaso talaga sa init. Ayan, ang mga, ito tinatawag na Putotoy Park. Grabe, ano pati bakod ay titi ka lang. Ang daming titi. Bilangin nyo nga. Akala ko sa Facebook, daming-dami. Saka na yan. Naghahanap na natin kayo. Kung may nahanap, wala na ako. Laya ka, Kuya Emil. Ayaw niya na nainitan. Nakati naman sa cellphone natin. Ayaw. Dito talaga ako. Picture na rin nga. Mga, hindi na sila umalis. Binantayan na nila itong malaking ito. Binantayan na nila. Ang tanong ko naman ay, anong citizen ito, Sir Eric? Kita yan, madam. Ha? Kita. Kita yan. Ba't ganyan? Ang Philippine size. Oh, ha? Ito, nagkano size. Ang sukot pa yan. Hoy, hindi na natin pinansin yung may mga paru-paro. Talagang tayo nandito sa pututoy. Ano ba ibang Puro pututoy. Ayan o, iba-iba. Paano lang naman siyang puspuro ng palito? Oh, ayan o, daming puspuro ng palito. Nalumay akin na. Cute ka daw. Ipakita mo din yung sayo. Kung gusto mo magpabida-bida din. Nung sayo. totoo pala sa'yo nasa Facebook? Ay! Sabi ni Sir, maikli lang daw. Ayun na, maikli lang. Send mo ma'am kayo sa kamay niya. Naglang kaya dito yun. No, we will go there.
Ejira Calbao, Angelica. Go! Hindi na makita yung titi. Isa pakita yung titi. Yan! Yan! Walang hiya ka, Ruby. Oh, doon naman ako natatawa sa pag-aano, Ruby. Ikaw talaga si Mama. Nilalagyan ko ng sabi ka sa Eric. Meron din ako mga simag... Ay, sa Okay, lagay siya Eric, no? Sa Eric doon, doon sa mahabang na brown. Kasat kasi sa ano. Ito, Ako malamig. ah. Tulungan na lang natin. Ay, dito siya. Ito malamig. Hindi siya kita dyan. Post na. Picture to. Higaan mo. Ang init kasi man. Naano ka ng shadow ng dahon. Yan, 1, 2. Talagang ang effect pa ng dahon sa iyo. Oy, natatakpan ng anino ang mukha mo. Okay. Picture na. Ang init naman kasi. Ang sakit sa hita. Si Kuya Emil excited. Nakahalata kita, Kuya Emil. Bumibigay si Kuya Emil. Umamin na siya. Silahis daw siya. Oh, yan ang camera woman. Ayan, napagod ang mga nagtuwan-tuwa sa pututoy. Alam mo yung tatlo. Talagang pinukusan pa yung isa na may nalabas na tubig. Daming tuwan-tuwa din eh. Pwede daw, hindi pa, kaya pala hindi pa siya operational, kaya pa wala pa siyang entrance. Kasi wala pang permit. Wala pang zipline, pero dun daw sa kabila. Pwede daw i-rent yan. Pag operational na siya, pwede daw. Tinanong ko kay Kuya yung mga kubo. Wala, may ATV din sila eh. Dito na team building. Ano team building natin dito? Malawak naman siya, oh. Nasa ka ba na ito, Ma'am Jane? Magtakbuhan tayo. Ano daw siya? Ay, hindi siya nagsabi. Di dapat siya naintay. Alas 4 pa din yan, Lolo. Labas na ba? Park dito. Pwedeng magkain-kain. Ngayon, nagsawa na kami sa mga titi. Dito naman kami sa mga halaman at mga paru-paro. Kala ko hindi kami makakapasok kasi hindi na naman sila operational. Buti nagpapasok. Yan. Wala pang entrance. Libre pa. Oh, my heart. Yan mga paru-paro. Ang ganda din, overlooking na din. Paraiso. Oh. Ayun pala. Ito nagsimula. Sitio Paraiso. Ganda. Init lang. Kwentuhan sila. Loko si Kuya. Nung daw ito ginagawa, tinanong kasi nung kasama ko bakit daw puro ganito ang design. Nung daw kasi ginagawa ito, yun daw mga trabahador ay mga hubo. Sabi naman ni Kuya, yun daw pinakamalaki kanya. Ayun, pinakamalaki. Yun, pinakamalaki pero maikli. Ayun, pinakamahaba. Ang layo. Oh my God. Homie dito. Yan, tuwa din ng mga mga beshi. Ha? Rancho Paraiso. Para matagal ng peso. Pero pala sila eh. Bago mo katigil, para magbayad naman. Dalawang uulo. Kambal? Kambal buto. Nagkakaroon ba ng swimming pool dito? Ayan parang swimming pool yan. Set na daw ang set na daw ang Christmas party. Pero siguro mas kapag hindi makabayad dyan, may voting, pwede magbangka dyan. Saan po? Ayaw, pwede kayo magbangka sa ibabaw naman daw. Ang lawak. Kayo may-ari po, Kuya? Kayo pa may-ari? Ay, boss niya. Yan! Para saan to, Kuya? Itong ticket. Libre pa sa pagka... Yay! Pahingi kami! Rancho Paraiso. Hanggang 3 years doon bumalik dito, kuya, ha? May libre kami. Pag bumalik kami at may entrance na, ipapakita namin to. Sama ko yung iba namin kasama. Yung mga walang ticket, pwede sila bumili sa ticket po. Diba? Hindi ko nakita ko sa yung papasok ito. May dalawa akong ticket. Google Map, Rancho Paraiso. Galing na kami dito last month, Kuya. Kaya lang hindi kami pinapasok kasi close daw nga. Ngayon pwede na. Basta kung hindi kayo magbabayad, pwede kayo makapasok. Kaya nga nasad ako kanina. Kala ko ay close uli. Nakatiti ka na, may libre ticket tayo. Yeah! Tama ba? Oh, ayun na! Sayang! Dapat nakaganon ka sa Eric. Dapat naman, may ginagawa. Uy, waging-wag. Uy, Robe, waging-wagi ang mga ungol mo. Sariwa-sariwa ka pag uwi mo ay. Buhay na buhay pa ang ungol mo. Laki pa naman yun. Gaganahan sa laki ng tingin. Sino daw hindi gaganahan doon? Ayan o, buhay na yung gripo niya. Shape na shape. Oo. Pati mga bakot. Ano? Emil, habang ginagawa ko, Emil. Habang ginagawa ni na kuya. Yung nga daw po sabi ni kuya, kasi yung carpentero niya siya yung trigol pa. Habang ginagawa ko.
Sino kaya yung may kambal ulo? Kuya, bakit mayroong may dila? Bakit meron po kayong kitty doon na may dila? Pinoy po yun. Ayun nga, hinahanap natin Pinoy version. Ano pa ng Pinoy version ay dila? May dila pang nalalaman. Wow. Ang lawak niya, oh. Hi, Amira. How old are you? Wow. Kumusta English ko? Hanggang dun lang. Dalawa lang. They gave me a flower. Jinky. Tita. Yeah. Do you have kuya? Brother? Single? Single? Nag-target ang single. Basta mga single dyan, isa, dalawa. How old is your brother? Follow me! Follow me! Ano ka? Follow me! Papakilala ka daw sa brother! Yeah. Ayan pala ang ginagawa na zipline. Doon ang babao. Doon, ayun. Tapos kuya, dapat ito meron yung may mga speaker. Tapos may mga games po kami, pwede kami nalang ticket. May saling radio station na natin pa rin. Mapapakanta ka dyan. 6 na base po ito, base 1, base 2, base 3, hanggang ano base. Yung nakapag namin doon na, na Dragon Fruit or what out of my parent. Pag-part ko yung naman. Rancho Paraiso. Ruby, mapapakanta ka dyan ng ano. Kaya mo ba to? Hindi ako single, papasalit na. Ay, sumayaw ka na lang ng jumbo ano. Uwi na kami, kuya. Salamat. Yan o, sarap ng hangin dito. Ayun, dinosaur. Yan o, Rancho Paraiso. Ayun, Mayon Volcano daw yon. Yan. Mayon Volcano. Nausok daw yan. Puto-utoy daw, may ugat-ugat. Mayon Volcano yon. Kuya, kailan yan nausok? Tuwing kailan? Bago piningausok na siya. Ayun o, ang ganda o. Doon kami galing nung minsan, sir, yung katapat na yon, yung burol na yon, doon. Wala nang entrance, ano lang. Ay, ito, mga SpongeBob, si Patrick. Ayun, ano pangalan niya? Si Mickey Mouse, Minnie Mouse, si Piglet, si Pooh, si anong pangalan nitong pusang itim? Hindi ko na sila mga kilala. Ayan natin ang dinosaur. Diba? Yung may dinosaur. Ang laki niya. Ayun, maganda sa tapat. Oh. Ay, ano yun? Yung nasa buntok na yun, oh. Landslide, ano? Ang laki. Ang laki ng landslide, oh. I-zoom ko. Ayun, oh. Delikado yan. Ayun, oh. Kita niyo yung pa, ano? Bitak. Landslide, ano? Laki. Delikado yan. Sa tapat ko,